Brad, say hi to my vlog. Shout out. Sige ni boy, diretso. Manual. Brother, mga katibay, ito ang barangay Siwasew. Matibay ka kapag talagang kaya mong akyatin to. Itong mga kasama kong to, mga batak sa bike, sa trabaho, pero negative. Exercise tayo ngayong umaga. Ito masarap na ensayo. Lawan. Ni. Awan. Ikat ang tailgate mo, lipitin mo. Hindi mo kailangan yung tailgate to. Ayos ka lang, Brad. So yun na nga mga katibay, nandito na tayo sa tinatawag nilang Matico Falls dito sa Siwasew, Pangasinan, which is makikita dito yung napakagandang falls. Syempre Matico Falls nga. Ayan, nasa bungad na tayo. Dadaan tayo sa ganitong, wala, basa na yung mga ano natin. Ayun, so dadaan ka sa mga rock formations dito. Kapagod.
boy.